Set natin siya. Tapos, lagay natin. Ayan, nalak na siya. Hi guys, gawa tayo ng pizza dough. Ito yung mga ingredients. Yung olive oil, water, yung flour, yung sugar, dry yeast, tapos salt. Yan. Yan lang gagawin natin. Yan, start na tayo. Ito yung gagamitin kong pangmasa ng dough natin. Yan. I-on lang natin dito. Tapos pag na-on siya, isi-set natin siya. Ayan guys, nakaset na siya. Lagay natin yung flour natin. Ating salt, yeast, tsaka sugar. Ayan. Lagay lang natin. Pati yung oil at tsaka yung water. Ganyan lang. Pagkalagay natin, yung sinet natin kanina. Ayan. Takpan natin siya para umikot siya. Ayan. Umikot na. Ayan. Record pa. Yan lang natin siyang magganyan. Guys, yung itsura niya after 5 minutes. Babayaan lang natin siya ng mga 10 minutes na nakaganyan. Ayan guys. Number 2 na tayo, diba? Number 3 na. Kaya, gagalaw ko siya. Maingay anak. Sugoi! Sugoi desho? これからパンを焼くの？そうそうそう。わあ、すごいな。大きにしたいな。Yan, guys. Nag-stop na siya. I-release natin siya na 35 minutes. Ayan, nakalagay. Release. Kailangan natin tanggalin yung guys. Kaya pinutin natin. Pinilot ko na. Diba nagdoble yung size niya? Ayos ka dyan. So guys, ito na yung ating dough. Ayan. Tanggalin na natin sa lalagyan. Sa lalagyan, lipat na natin dito sa lagay lang tayo ng konting oil. Oops. Ayan, para hindi dumikit. Ito na yung dough natin. Bilugin natin. Bilugin natin siya. Sa kawakan. Ayan, tapos hatiin natin. Kung ilan ang gagawin natin.
natin sa gilid. Tingin natin. Natin ko to sa apat. No, bebe. Bilog natin. Kore? So, pizza do. Kuha saran lang bebe. Papa, 知ってるのスーパーバター。パパ、知ってるのスーパーバタードライバー。Takpan natin to kasi mag-aan siya. Wait lang. Mama, 手と手伝いする。手伝いする。Lagyan natin sa gilid. Lagyan natin ng saran na para hindi matuyo. Mas mabilis pa yata yung kamay ko eh. Diba? Manutin mo gahaya yun. ちっちゃく縮んでる。ちっちゃく縮んでる。Stretch natin yan. Yan, ganyan. Mama, Tato,入れて。Okay. Tapos luto na.